later. Ulubog kinabukat at damdaman. Nalakid ni Pakutan. Tulumayat at itama ko. Isang anak ko diramos. Ano mausawa at base. Anya, sawo ka nga sawo dita. Kababayin ka ti karuba. Puktaw ka nga puktaw dita. Napakaslamo larmalay. Tingiwa na kaya bakit ko kaya. Antal na ka man. Nalain ka kinagluto ti pambigat tayo. Tamangan tayo damdama. Kisa nagniwat-niwat ka ta. Makapasakit pa hindi tila payagan nga bakal. Iwar mo kiti bakitan. Hindi ginatang ko di rabi nga fried chicken dan. Hindi hotdog gitan. Dahil sa tipang miga na nagitan nagpaw. Ay natanong makaramandamang ba't tinaimas kasi dahil mamal. Handang na puro ulay tikang kanina natandigang kanina pamiga. Kintuyo. Ay na bakal. Isaganang batinin ha. Nagiti kanina nagitan nakmong. A few inches later. Anya nga fried chicken, hotdog, tibang magamlang ko. Dungduwang ay kog dinyawit may grabe eh. Kamu kay kamalagipan, kinabartik mon. Ato ti kung kulak kanyang kat, agawid ka nga tenti balay. Nabarbartik ka, sa kakato, birok pa kinaimas ka sidaan. Anya kumangay ti pasila kanyang, nga naimas. Matatuyak lang ulit ti balay, agay aywang katagita anak mo. Sumatalas ka, alata ka karuba. Ha? Makikininuman ka, alingga nagpapakan sa grabe. Ay na, ako Pedro. Tapos lang at tinanayo na, nitibiyag tayo na niya. Masurunak man. Tara kahit kanto yung damdaman, tagabartek kanto. Makang kamu ang titibiyag mo na. Halang ka bukluto pulo. Lugong ko na. Awad si makan mo. Dapat kilamuti mo. Aharak. What? Isa't isa palpal mo tayong tigiwa mo. Tanang mapnagkat. Kamu tol ulitin ka ginino mo. Masurunak mo. A few inches later. Ginagawa mo? Bakit? Anya nga ikisidente yung tutangay. Ngal daw nga. Awan lahid dan. Di na imas kayo pasidam nila kay ma'am. Kinabartigan nila kay ma'am. Nga di na imas kasidam tutangay. Bakit nga? Ne. Sasaldi ka ka. Kaya di na imas kayo pasidam. Hay na, Pedro. Aktal na ka, di ba na niya? Nabartig ka din kay tulugan na pabisin mo. Ang mo, narapsog ka, tipulutan, kinyarak mo. At kung kuna ka niyang kaagad-agad kita di balay, nabarbartig ka, sa kakaagsapon, kinaimas ka sila. Anya ko ma, sisidain tayo ka naimas. Sa kinatupay anak mo, bugoong lahat, sisidada. Hindi ka mabait, sa nakita anak mo. A few inches later. Anya, bakit ko na? Nakawut ka nga ganahan yung kanya. Tapon, awan natin na bakit ko na yan. Kiyahan na mga igo ko na. Taan na panak lang mo nag-happy-happy. Hapon. Kita naman na, pero may bartik ka. Tayo tunubay natin nagtog sa hapol, timakantay mo na imas. Ang kakadagungugod. Tama di dagungugod. Kamangit ka nuwa. Ay kasi manggidi man bakit man. Taglabing-labing ta. Ay nabayag na lang ta naglabing-labing. Ay di manggidi man. Tatawa. Nalagid din. Nakatama mo, labing-labing. Ano na ka mamabiyag na kalabing-labing mo. Kung bagat kanya man niya. Labing-labing mo. Tao pa mo tayo. 2,000 years later. Sa mga may asawa po dyan na lasinggero, huwag naman pong